Dami lobster ah. Grabe naman. Hindi kayang ubusin to ng isang tao. Napapakuluan lang ng tubig. Sa tubig. Ayos ah. Walang asin. Sarap nito. Tingin naman. Ito, piprito ng hotdog. Hotdog ata ito. Hindi. Oh, ang galing ah. Parang cotton candy oh. Ang galing ah. Ito. Parang pizza dough ah. Kinakamay lang yung ayos to ah. Diarrhea is waving. La, ay naman yung tubig. Ano yan? Sarap sana eh. Kaso pinamay ni kuya. Okay sana to. Kahit na pinakuluan yun, hindi pa rin. Hindi ko kayang kainin yan. Grabe naman yun. May utensil naman. Pwede naman gamitin, di ba? Ano to? May parang fried noodles sa ibabaw. Sarap din to ah. Ano naman to? Itlog. May nakita kong itlog ah. Tapos iba naman, hindi masyado makita eh. Kaiba naman to. Dalawang serving. Sulit. Saging ba yun? Yung saging eh. Sa bansa kaya to? Ano yan? Migat. Ano yan? Naging condense. Dessert. Pang dessert ara to. Ang daming pagkain. Parang sa Pilipinas din. Sa Pilipinas ba to? Parang hindi. Ano to? Parehas din yung style sa Pilipinas eh. Pero parang hindi naman to sa Pilipinas. Daming serving oh. Kare, sulit yung mo dito. Busog na ka na sa isang serving. Parang ginataan to ah. Sweet potato ball. Saan kaya gawa to? Sarap. Dami ah. Ay, ano to? Buaya. Sarap kaya to? Lechong buaya. Barbecue. Ito, barbecue na naman ulit. Sarap oh. Dami pagpipilian ah. Ganito, parang Pilipinas lang din eh. Parang pare-parehas na yung katulad kanina ah. Parang pizza dough. Ano naman to? Pangit na pagkakagawa ah. May butas. Ay, parang kanina. Tapos, nalagyan ng gatas sa huli. Ayaw nga, parang yung kanina. Butter. Sosyal ah. Or margarine or butter. Uy, kulay green yung tinapay oh. Sarap oh. Margarine. Ayos yung tinapay, kulay green ah. Uy, kulay green din yung palaman. Ano kaya to? Kaiba ah. Ito, nakaka-gloves. Ito, very good. Game ako dito. Kainin ko to. Basta malinis. Ayos to. Kulay green yung palaman. Ayos. Sarap.
Panalo to. Galing yung tinapay kulay green. Ay. Tofu. Fried tofu. Wala dito sa Pilipinas yan eh. Ewan ko lang ah. Ayun, meron. Ewan ko. Parang wala akong nakitang ganito. Ito ay, may breading. Harina. Ayos to ah. Kainin ko to. Mga ganitong pagkain. Kaya ko tong kainin. Sarap. Daming sauce ni kuya dun oh. Daming sauce. Baon pa si kuya. Ano naman to? Parang shrimp. Kanin. Ulam ah. Ano yung bilog? Longganisa ba yun? Panalo, sarap. Kanin na. Complete meal na to. Gutom tuloy ako. Meron pang ano ah. Toppings. Added toppings. Okay ah. Parang kulang yung kanin. Dapat tatlong rice. Rice to ah. Sarap to ah. Naman to, tinapay. Tinapay. Ay, ang galing ah. Basta fried, panalo yan. Sarap yan. Kakainin ko to. Game ako dito. Galing oh, parang ano. Parang mga kikiam to ah. Nga. Galing ah. Sarap matry ito oh. Parang sarap. Yung kanina to ah. Pero iba lang yung ano. May ano pa. Ito sauce ba yun? Kulay green. Parang crispy siya. Alam ko na to, binatog to. Cheese flavor. Ayos ah. Starbucks pa. Isaw in the house. Sarap. Ay, sarap na. Kikiam. Daming ano choices ng mga sauce. Hindi ko alam yan. Ano ba to? Thailand? Itong sulat yan. Asin. Ayos ah. Daming mga condiments ah. Ano yung parang kulay green powder? Daming pagpipili ang sauce ah. Okay to ah. Queso. Cheese. Queso. Indonesia ba to? Ang sarap. Parang shawarma to ah. Parang sarap. Parang meat. Sarap ng meat.